Ang susunod na trailer ay rated H for honest. Ngayong ang kanyang girlfriend ay kumikita na sa Hollywood dollars. Panoorin naman ang ginagawa ng kanyang boyfriend bilang stay-at-home. I am not Big Bird. Manood ng comedy na kailangan nasa 16 taong gulang ka pataas para mapanood. Pero ang mga joke nila ay para sa mga elementaryong estudyante na tatawa lang sa konsepto ng sex dahil yung isa sa tito nila ay bad influence. O akala nila ang pagsigaw sa salitang alaga ng lalaki sa publiko ay nakakatawa. Tite! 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 Tol, anong gusto mo? Tawanan namin yung totoo niyang pangalan? Kilalanin si Luis Carpio noong ang kanyang girlfriend ay nakipaghiwalay sa kanya dahil tinatrato na siya nitong tao kaysa isang sex object. Ayun, dito sa kondo mo. Kakain tayo tapos, yun na. Para saan pa itong malaking joga ko? At magandang katawan ko, hindi mo naman ako kakantutin. So, pupunta siya sa Thailand. Anong rason? Huwag yun ang pag-isipan. Dito doon daan papuntang restaurant eh. Akala ko ba rin nahanap natin? Ano pa mamasahe muna tayo? Basta makakalimit na yung massage bar sa resto. Basta itatak nyo na lang sa kokote nyo lahat ng nasa NSFW Dictionary at yun na yung buong kwento. Kasama niya sa lipad ay mga dalawang tropang may pangalan. Isa sa kanila ay Bading at ayun lang yung personalidad niya. At saka itong scammer. Yun lang. Na mapapaisip ka na deserve ba nilang malagay sa gantong sitwasyon na dakapin sila ng mga Harvey Weinstein type producers kung sila ay mas dalubhasa. Lahat para lang sa porn? Di sulit. Gets ko kung bais ganda pa na pelikula yan eh. So isang tabi nyo na yung mga lotion para sa unang mainstream sex comedy na kasing libog lang pag binanggit yung salitang bird kaysa yung kontrabida sa Iron Man 2. Big Bird! Big Bird! Big Bird. Say Big Bird! You Big Bus. Big Bird! Oh, Big Bird. Big Bird! Big Bird. Big Bird. Bird. Let's try Big Bird! Big Bird! Big Bird! Big Bird! Big Bird! Big Bird! Yes! Ay, ano ka ba? I am not Big Bird! Tingin nyo dapat sa mga oras na yun, matagal ko nang hinawakan yung sarili ko. Pero wala pa rin tatalo sa... sa hindsight mas bet ko ito kaysa sa mga sinusukan ng Viva Max. Starring Make Out With You, Nico Bangkok, Just Jackstone July, and nakikita ka palagi ni Lods na nag-aano. Big Bird na ako. I made many movies like Mano Pa 2, Mano Pa 3. I did Sa Piling ni Lola. Yes. My favorite. Umaga na niya hinugot. Have you heard of that? Si July ay maging magaling magsulat ng starring puns para sa honest trailers.